Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Kapag tinitigan ko ang aking anak, ay hindi ko mapigilang mag-isip at bumalik sa pangyayaring yon. Naalala ko pa ng mga panahong yon na talaga namang nagdulot nyo ng matinding takot sa pagkatao ko magpahanggang ngayon. Kaya kapag naalala ko ang pangyayaring yon, kusa na lang akong kinakabahan at kasabay nito ang paglamig ng paligid na siyang dahilan ng pagninig ng buo kong katawan. Umaga noon, habang nakikinig ng mga malulutong na halakhak mula sa dalawang paborito kong DJ sa radyo, ay napagdesisyonan kong mag-grocery sa malapit na convenience store sa apartment namin ng anak ko. Single mother po ako. Pagka-park ko sa parking lot, medyo malapit sa may entrance. Mga 50 steps bago mo marating ang entrance door ng store sa kadahilanan na marami rin palang bumibili. Pinagsabihan kong manatili siya sa loob ng sasakyan, yung 5 taong anak ko, para iwas hassle sa loob dahil siksika naman for sure. Bago ako umalis, nangako ako sa anak ko na babalik din ako kagad kasi bibili lang naman ako ng mga pagkain at mga importanteng magagamit sa apartment. At kasabay noon, binuksan ko ang bintana ng sasakyan. Nagmadali akong maglakad dahil dapat 1 oras lang akong mag-grocery. Pakarating ko sa entrance ng store, talagang hindi ako nagkamali. Marami talagang mga tao. Magkabilang counter, mahaba ang linya. Hindi ako nag-atubiling kumuha ng cart at agad tinungo kung saang matatagpuan ang mga bibilhin ko sa store na yon. Tumingin ako sa wristwatch ko at halos mag-iisa't kalahating oras na ako sa store na yon. Halos patakbo na ako sa pagkuha, ngunit sa huli, nagmamadali lang ako sa counter. Pangatlo na ako sa linya na napagtanto ko na naiwan ko ang wallet ko sa loob ng sasakyan. Kaya napilitan akong umalis sa linya at ibinilin sa likod ko na bantayan at kukunin ko lang ang wallet ko sa loob ng sasakyan. Buti naman at mabait ang taong yon dahil umuo naman siya agad, kaya agad akong umalis sa linya at nagmamadaling tumungo sa parking lot. Pagkatungo ko sa parking lot, nakita ko agad ang sasakyan namin ng anak ko. Ngunit parang may kakaiba. Nagmadali akong lumapit upang i-check ang sasakyan ko na ganun pa rin naman. Bukas ang bintana, ngunit may kakaiba dito. Nanginig ako ng husto. Pigil luhang hinanap ang kakaiba at halos matumba ako sa nginig at kaba nang napagtanto ko ang kakaiba sa sasakyan ko. Ang anak ko. Nasaan ang anak ko? Tandang-tanda ko pa kung paano ako nagsisisigaw. Ganon din ang ekspresyon ng mga mukha ng mga nakakita sa akin sa lugar na yon. Halos mapaos ako sa pagtawag sa anak ko na siyang dahilan upang lapitan ako ng guard sa store. "Ano nangyayari dito, miss?" tanong ng isang guard. At nanginginig kong sagot na nawawala ang anak ko. Ang isang guard ay nagsimula na mag-report sa pulis. At yung isa naman ay nagsimula na ring maghanap. Habang nag-uusap kami na kumausap sa akin na guard kanina, may dumating na lalaki na mukhang galing din sa store.
Mapapansin mo sa lalaking paparating na may halong pagkalito dahil sa nakakunot na ang kanyang noo. Ano pong nangyayari dito? Tanong nung lalaki. Nawawala po kasi yung anak ni Mrs. Iniwan niya lang daw dito sa sasakyan niya. Sagot nung guard na siyang nagpadagdag sa pagkalito ng lalaki kasi itinuro niya yung nakapark na sasakyan sa gitna ng dalawang sasakyan na kanina wala pa ito. Ha? Sa akin yan Wika niya. Pardon, natawa ko. Bloopers, it's a prank. Sasakyan ko yan Diyan ko iniwan yung anak ko. Sagot ko. Ha? Naku, misis ito yung susi ko. Sagot ng lalaki at agad niyang binuksan ng sasakyan at tumingin sa akin ng ano ka ngayon, look. Nanginig ako ng husto at tuluyan ng umagos ang kanina pang mga luhang kanino ko pa pinipigilan. Ako po si Lala, isang tambalanista, at ito ang nakakatakot na kwento ko bilang isang single mom.